5 to 10 minutes mula sa town ay mararating natin ang Barangay Luciente 2 na kung saan matatagpuan ang isa sa mga bagong ipinagmamalaking atraksyon ng bayan. Welcome to Dragon Fruit Agri Farm! Nag-start po ang pagtayo ng farm noong 2019 po, nung bago mag-start ang pandemic po. Actually po, wala po sa plano namin na magpatayo ng gantong kalaking farm po. Sabi po ng kuya ko, kasi seafarer po siya, sabi niya po magtayo lang po ng 15 poste para po pagtanda nila mama, ni daddy, may pagkain po sila kahit papano. Siyempre yung mga tumatanda po, kailangan nila ng prutas, ganun po, para kapag tumanda sila, may lakas sila, ganun po. And then napansin niya po na sa paglipas ng ilang mga buwan, ganun po, nagbunga po siya, marami po siyang bunga, and masarap po, parang ang ganda i-business, sabi niya po. And then, yun po, sabi niya, what if i-start natin ng dragon fruits na business natin, sabi niya po. And then, yung 2020, nag-boom po siya ng pandemic po. Ang dami pong pumunta, gano'n, na hindi po namin ina-expect. So, yun po, na-inspire na po kami, gano'n, na nagpa-expand na po kami ng farm. 2 varieties lang po ang meron kami nung panahong yun. Hindi pa po kami nag-angkat ng ibang mga varieties since akala namin hindi papatok sa masa, gano'n po. Yung mga varieties na po yun, yung ibang varieties po galing sa ibang bansa, yung iba naman po galing din po dito sa Pilipinas. Nakatulong po yung ampalaya bilang foundation na po namin na magtayo nitong farm. Yun po yung naging history nito, na mula po nung nagkaroon kami ng dragon fruit farm, napaayos na po namin yung bahay, napaaral po kami nila mama, and hanggang ngayon po pinapaaral ako. Yun, tinutulungan na lang po kami nitong farm na meron kaming pampambuhay sa araw-araw. Yun po. Siyempre po, fulfilling po talaga yung pakiramdam, lalo po sa amin na pamilya na andito na po tayo ngayon, no? Kailan lang po na sardinas lang po yung inuulam natin ngayon, kahit pa paano kakapag-ulam na tayo ng sungayan, ganun po. Yung parang ang saya-saya po na nakukuha na namin yung gusto namin, nabibili na namin kahit pa paano, na kung i-compare sa buhay namin dati, hindi po talaga kaya ganon. Tapos pag naririnig ko po sa mga tao na napuntahan mo na yung Dragon Hills Agri Farm sa Bulinaw, ganon po, parang tinuturing po nilang isa sa mga target nilang puntahan dito sa Bulinaw. Pero deep inside, yung puso ko po, tumatalon-talon sa saya na, yun po, lugar ko yun, ganon, proud na proud po ako, ganon. Sobrang blessed po yung family namin na magkaroon ng ganitong klaseng farm. Yun, fulfilling po siya talaga, na yun po yung pinapasalamat namin sa May Kapal. Ayan, susubukan naman nating mamitas ng dragon fruit. First time ko to, kaya medyo na-excite talaga ako. At meron akong nalaman kanina na pwede mo na daw mapitas yung dragon fruit kapag meron ng sumisilip na kulay pula. Tara, magpatulong tayong pumitas ng dragon fruit. Magpapatulong tayo kay Kuya JR na pumitas ng dragon fruit since first time po nga, kaya hindi tayo pwedeng magkamali. So, paano po ang tamang letter V? Both side po. Ayun. Ayun. At ito na ang freshly picked dragon fruit. Pagkapitas mo daw ng dragon fruit, maghihintay ka lang ng ilang oras at makikita mo na siyang pulang-pula. Ayan. Nakaka-excite. This is my first time, kaya... At ayan, ang dragon fruit ng Bulinaw. Looks familiar? Char! Ang sarap! Ang presyo ng kanilang fruit picking ay nakadepende sa season nito at nakadepende rin sa variety ng dragon fruit. Mas mainam din na mag-early booking sa kanilang Facebook page. Bukod sa dragon fruit picking, meron din silang dragon fruit cuttings na binibenta at ang presyo ay nakadepende sa uri ng dragon fruit. Hindi lang ito prutas na ibinibenta dahil ginagamit din ito sa paggawa ng mga produktong katulad ng ice cream, ice candy at jam. Dahil na rin sa ito'y mabenta at patok sa panlasa ng masa, ang kanilang jam na gawa sa dragon fruit ay nagkakaubusan. Maliban sa dragon fruits, nag-uumpisa na rin silang ipakilala ang grapes at ang peak season nito ay tuwing Nobyembre.
Habang tumatagal, ang prutas na ito ay lalong tumatamis. At katulad ng dragon fruit na ito, ang tamis ng ngiti ng Bolinawens na sasalubong sa'yo kapag ika'y bumisita sa bayang ito.